Hello! Good evening! Ang gagawin natin? For today's video guys, mag-a-unboxing kami ng aming... Gimbal. Ano? Gimbal. Ayan. Yung Moza Mini S. Tingnan natin kung anong yung itsura nito. Excited ka? Yes! Excited ako guys kasi sa wakas meron na kaming gimbal. Siyempre, from Amazon pa rin ito. Ayan. Meron pa? Ito. Pop grip. Meron siyang pop grip para sa ano? Ano yan? May libre siyang Pakita pop. mo. Meron siyang libreng pop grip para sa mobile. Yung lalagay mo to dito sa likod ng mobile, oh. Tapos ganun mo na lang. Ganyan yan. Yan yung ano niya. Sige, pakita mo. Ganyan. Ayan. May free. Free siya. Pwede rin siya sa ano. Lalagay mo siya sa sasakyan. Meron siyang sticker. Ito yung aming gimbal. Saan yung warranty? Ito. Ito. Excited siya. Excited ako guys. Excited ako dahil sa wakas may gimbal na kami. Wala, nasira. Ipakita mo to, Lars. Wala, nasira ito. Ito yung gimbal. Ito. Galing sa Moza. Ayan, Moza Mini Mi. Mi. Kasi merong Moza Mini S. Hindi ko alam kung anong... Ano ba kaibahan ng Moza Mini Mi at saka Moza Mini S? Yung Moza Mini S small? Hindi, pares lang. Eto guys, same lang din siya guys. Bali, in-order din namin to nung... Meron ng knife. Nandun yung knife mo. In-order din namin siya nung ano to, Saturday din. Bali, 2 days lang din siya. Dumating din siya agad. Kasabayan niya actually dumating ito yung aming... nung last namin vlog. Kasabayan siyang dumating. Yay! Ang ganda! Ang ganda ng ano guys. Buksan natin. Ang ganda ng kanyang ano, lagayan. Pakita mo muna, Las. Dito ka muna, Las. Ang ganda ng Dito. lagayan niya. Yan. Bubuksan natin. Eto guys. Bubuksan na namin siya. Excited na ba kayo? Kasi ako excited na. Excited ka na? Oo naman. Bubuksan ko na. Marunong ka gumamit ito. Hindi. Tan! Tada! Wow! Wow! Ito na siya! Ito na siya ng gimbal. Ano to? Ang ganda ng lagayan niya. Puro naman ano eh. Ito. Ayan. Sa charger niya. Ano yun na? Charger. Meron siyang charger. Tapos, Moza. ayan. Ito yung kanyang brochure. Sure. Ayan. Para sa mga instruction. Tapos ito. Ano to? Excited ako guys. May gimbal na kami. Kasi yung mga... Ito yung ano niya, stand. Ayan. Pang stand ito. Stand niya. Ayan. Ito yung stand niya guys. Ay, oo. Ayan yung stand niya. Tapos, naku, tanong nito, marunong siyang maggamit. Kailangan pang studyhan to.
Guys, ang ganda ng ano niya, lagayan niya. Moza. From Moza. Ganda ng lagayan niya, guys, oh. Tapos, Brochure lang. Tingnan mo paano gamitin yan. Kasi stabilize? i-stabilize mo. I-stabilize pa daw ito siya. Yung Isahin mo. cellphone mo. Titingnan ko dito. At hindi ako makakita. Kailangan ko na salamin. Tingnan ko muna kung paano. Ayan. Titingnan muna namin, guys, kasi hindi namin alam paano siya word of the day. Paano siya gamitin. Ano nga sa to? Papag-aralan muna namin, guys, kung paano namin siya i-stabilize. Ayan. See you mamaya. A few moments later. Ito yung switch niya on and off. Pag in-on ko to, iilaw na yung power niya. Yan. Yun. Diba? Tingin ka agad siya dun sa ano. Sa camera. Guys, meron siyang ano dito. Button. Pag press mo ng up, Pakita. pag press mo ng up, iikot yung mobile mo. Yan, ganun. Umiikot siya. Ang ganun. Oo. Pag press mo ng down, yung button na to, itong button na to, ito. Pakita mo. Pag press mo Ito ng yung down, button, guys. May button siya. press mo ng down, iikot yung yun. Tapos pag press mo ng right, pupunta siya ng left. Iikot din siya. Pupunta siya ng left? Oo. Pag right ang ano mo dito. Tapos pag left naman yung push mo dito sa button, Pupunta siya ng maikot siya ng right. So, eto na nga yun, guys. Oh, ayan na siya. Oh, umikot siya. So, pwede ko na rin siyang gamitin ng low-bat siya eh. Low-bat siya. Ikot. Ikot. Low-bat. Low-bat siya. Nag-indicate ng low-bat. Ito lang, guys, yung aming gimbal. Marami pa kaming dapat matutunan dito. Isa to sa Pag-aralan ni pag-aaralan ni Mark. ni Mark. Siya yung mag-aaral niya, hindi ako. Yan lang, guys. Salamat sa panonood sa amin. At sana wag po kayong magsawa sa pagsuporta sa amin. Don't forget to like, comment, and subscribe. Sky Mark and Mel TV. Yan. Thank you for watching, guys. Ito yung lock niya. Sige, ikaw muna. Ito yung lock. So, marami pa siyang dapat matutunan, Yun, guys, lahat. sa gimbal na yan. Yung mga follow me na mga Pag-aralan ko to. assignment niya. Assignment ko to, assignment. Sana So, matuto din siya. So, yun na, guys. Thank you for watching. Bye-bye!